kalingap at magandang hapon po sa lahat. At bibisitahin po natin yung pinapagawa natin, sinisimulang paggawa ng bahay sila Jamaica mga kalingap ngayong dito sa part 3 natin. Kaninang umaga po ay pinaghahanda ko na po yung mga lupa, yung materyales at yung mga tao po doon. So ngayon po bibisita tayo. Bibisitahin po natin mga kalingap. At ngayong araw pa lang po yun kami nag-arrange. Na-arrangement po namin yung mga tao, siyempre yung materyales, mga foreman. Tsaka yung lupa na pagtatayuan din po ng bahay nila Jamaica. So tara po at tayo po ay bibisita uli nila Jamaica. So kamusta? Kumusta kayo dito? Okay lang. Okay man dito? Safe na Si po. baby naggagata si baby oh. Nagwawala na po ay. Oh, nagutom ka baby? Yan. Medyo konting lakad lang naman po dun sa lugar ng ano. Ayan po may. Baka sa kartong kayo natulog. Ayaw nyo dito sa ano? Ayaw nyo dito mainit? Hindi po, dyan po kami. Dito kayo natulog. Kagabi po dito po. Kanina lang po nilakad po eh kasi basa. Basa pa yung ano. Nagme-merienda po si cute ng baby. Nagme-merienda siya. Dami yan ano. Puno mga kalingap yung ano nila oh. Yan. Ano lang. Basta safe kayo dito. Lagi lang yung isasara yung pinto. Ano, hindi po kayo magpapapasok ng kung sino-sinong mga kaibigan na ano ha. Baka may mawala dito. So ingat lang din ha. Pag-iingat lang din natin. Ayan. Yan po mga kalingap. At okay naman sila dito. Habang ginagawa 20 days, ginagawa yung bahay. 20 days, lilipat na kayo doon. Ha? Bilangin mo. Yung masaya ka? Opo, sobra. Sobrang saya. Salamat talaga sa Panginoon. Ako masaya ako kasi syempre plano ko na ubusin yung sahod ko sa YouTube, pero salamat sa mga nag-sponsor at kahit papaano meron pa rin tayong sasahurin. Kasi syempre para talagang pernamis ko sa sarili ko na tulungan kayo. Mag-viral man kayo, walang views, tutulungan ko kayo. Yung promise ko nung makita ko kayo. Yung sobrang naawa ako dun sa kalagayan ninyo. So salamat mga kalingap at sa mga sponsor. At mamaya po babanggitin natin yung mga sponsor. Toy, ano, masaya ka dito? Masaya man? Oh, may electric fan pati oh. Dito pala nila nilagay na yung ano. Si Jamaica, pupuntahan natin yung ano yung site nyo at dun sa simulan na natin ano kahapon. Naglipat kayo ngayon, simulan na yung bahay nyo. Ano masabi mo Jamaica, magkakabahay na kayo? Di po makapaniwala. Hindi ka makapaniwala? Iyo po. Diyan na po mga kalingap po. Dito yung ano nyo, ano, yung awarded ng barangay. Dito. Ito yung may bakod. So awarded dito ng barangay. Salamat po sa barangay Mambungalon at meron lupa na sila Jamaica. Ito na Jamaica yung ano, mga materyales. Ito Jamaica, oh, nakikita mo yan? Isang truck ng materyales yan. Para yan sa bahay nyo. Diba? Ang cute baby oh. Baby oh, ayan oh. So ito yung ano nyo, no? Ito yung lupa mismo. Okay. Yun doon sa ano to eh. Sa likod. Yung ibinigay ng ano. Sorry po. So dito lang muna ilalagay yung materyales. So sa kanila yung sa likod, yan po. Dito ilalagay po yung bahay nila. Po, nag-order na tayo ng materyales. Marami po yan. Kalahati lang yung dinala ng truck at puno na. Ito po at may layout na agad. Meron na pong agad na layout. Naka-layout na agad po mga kalingap. Ito yung materyales. Dire-diretso na po yan. Naka-layout na sila. At pakyawan po ang style natin dito din. At may mga volunteer dito tayo, mga karpentero. Ano mga kalingap.
Pakyawan po yung style nila. Yan po ang mga ano, ang mga magigiting na karpentero. Ay, ang magigiting na karpentero. Ay, mga kalinga. Tignan na lang kaya yung kuya. Wala mong pagkaro dyan. Baka po Dito ang ano. Ay, doon po yan. Saan ba yung magawa na? Ayan. Doon lang sa tabi para madali. Ano Ate Jamaica? Simula na ng bahay mo. Ayun na, may ano na. May layout na. Kilala ko na nga po pala si this guy. Kilala mo na si this guy. Nanood ka? Opo. Ayan mga kalingap at may ano po. Ano masasabi mo? Magandang bahay ang ano yan. Bunggalong bahay. Dahil po kapaniwala, saka po sobra pong nagpapasalamat. Kumusta na kayo? Nagkain na kayo? Opo. Busog-busog na po. Busog-busog ka na? Nakalaso-laso si Nini. Oh, ang ganda na pati na yung baby oh. Oh, grabe naman yan. Bininyagan na siya. Hindi pa po. Hindi pa nabibinyagan. Oh, suot na pati niya yung binili na nila Mamuena. Nila Ate Rena. Opo. Grabe mga kalingap eh. At salamat po sa mga nagpaabot ng tulong. Mamaya po isa-isahin natin. Ito po ano lang po ito, 500 lang po. At bukas another 500 na naman. Mga paunang ano lang po ito at para ma-deliver nila lang. May masimulan agad sila yung mga magtatrabaho. Ano siya kay ano? Ano na sinda ano? Ito po within yan po at salamat sa mga ano sumuporta sa atin dito, mga taga Mambungalon din. Maraming salamat po at ayan po, nag-layout na agad. Ayan po at makabigay din tayo dito ng trabaho sa mga taga dito. Dire-diretso na po ito bukas. Dire-diretso na ito. Dire-diretso na po ang paggawa ngayon. Simula po silang mag-ano. Meron din po. May tubig na, meron na tubig. May bubon. Ay, bubon pala yan? Opo. Ay dito kukunin yung tubig sa paggawa. Malaki ang bahay oh. Ay, laki. Pero po, tingnan natin kung may kalot-kalot na tabi po apo. 2 kwarto po ito mga kalingap. 2 kwarto, CR, sala at May ano na to eh? may terrace po ito. Ay, May tubig na po. good afternoon po. Yan mga Ay, po. may tubig na baga kuya? Maganda ang lupa dito. Matigas lang. Matigas lang. Pero may tubig na siya no kuya. Pwede na yan. Panghalo lang po yan sa semento. Ang alas semento lang ano ha. At ito konting dumping lang doon sa anong yun. Yan po mga kalingap. So simula na po ito, dire-diretso na po ito within 20 days tapos na po. Yes. 20 days po yung pakyaw natin dito Pinakyaw na ano. para mabilis po. Bilisan. Hindi katulad ng arawan matagal mga kalingap. So Gandito ayan. man yun to yan. Gandito to. Opo. Opo. Wow, jolly mate. Oh, nahihiling mo na. Nakikita Salamat mo na kay yung ano. ating na naka-scout, si Ate Rena. Grabe naman. Talagang tulungan talaga ng ano, matindi. Opo. Siyempre salamat sa Panginoon, sa mga sponsor. Ano po. At tayo naman po ay willing magpagamit at magpagamit sa Panginoon para makatulong sa kapwa natin na nangangailangan. Ano po, sa abot ng ating makakaya. Kumbaga our best. We will do our best para sa ating kapwa na nangangailangan. Ayan po at 20 days lang po ito tapos na ang bahay nila
nila nila Jamaica, mga kalingap, at ni Ate Julie. 20 days tapos na po ang kanilang bahay, mga kalingap. So ang nakikita mo na ang magiging bahay nyo. Opo. Anong masasabi mo ngayon? Talagang magkakatotoo na ang panaginip. Sobra pong nagpapasalamat. Saka sobrang nagpapasalamat din po ako sa iyo, Kuya Alvin, kasi kahit na po hapon na po, pinuntahan nyo pa rin po kami. Kaya sobrang salamat po. Syempre, at Sana po wag po kayong magsawang tulungan po kami. sa abot ng ating makakaya, kumbaga our best na matulungan kayo sa pinakamabilis na paraan, kasi urgent yung pangangailangan nyo eh. Talagang kailangan nyo ng tulong. So ayan mga kalingap, ayan na po. Ayan po mga kalingap, 20 days lang ito tapos na, yari na. Yan ang sabi nung sa Pakyawan. Yan, Pakyawan po yan, hindi sa Manny Pacquiao kundi kontrata po sa mga karpentero na matapos nila, tsaka yung sa presyo na ibibigay natin sa kanila. Yan mga kalingap. Grabe si baby, oh. Ikaw na talaga ang nanay niya, nabuti hindi ka nasasabihang nanay. Hindi man. Kamusta naman? Nakatulog ka naman kagabi? Hindi po. Hindi? Bakit? Siyempre po, ang dami niyo pong binigay, kaya niligpit ko na muna po, saka riribong po ako sa ekriturara laag, tapos nakagulpit Kung nalilito ka. Oo. Tapos garo po kami nasa ulap ka sa banggi nung nakahiga. Para kayong nasa ulap. Sa kutsyon. Grabe naman yun. Yan talaga ang pag si Lord ang gumawa. Makikita mo na sobrang nag-uumapaw yung pagpapala. Salamat talaga sa Lord. Opo, maraming salamat po talaga. Ano lang tayo, tuloy lang tayo ha. Kapit lang, patuloy lang naman na lang. Walang, kumbaga, ngayon, enjoy tayo, happy na tayo. Happy ka na, no? Opo, sobra. Siguro dapat nakatulog ka ng maayos kasi wala nang utang. Lalong hindi nakatulog. Hindi ka ata talaga natulog. Nakatulog ka man? Kunti lang po. Konti lang. Sabi mo kung panaginip lang, ayaw na magising. Opo. Ito po mga kalingap. Bilis po itong gumawa. Mga kalingap. Yan po mga masisipag ang karpentero. Maraming salamat po, Kuya Alvin. Saka po sa mga nasa ibang bansa pong nag-sponsor po sa amin. Saka po kay Papa God. Saka po Sa po maraming salamat po talaga. Oo. In-expect nyo na magkakabahay kayo? Hindi po. In-expect lang po namin yung tutulungan Bibigyan lang mo. kayo ng pagkain? Oo po, yun lang po in-expect ko. Di ko po talaga to in-expect. Oo. Para magkaroon na kayo ng magandang bahay. Opo, kaya papahalagaan po namin yan. Yan ang gusto ko. Yan talaga. Tandaan ko yan. Hindi po namin sasayangin yung opportunity binigay niyo po. Wow. Galing naman ni Ate Jamaica. Talagang si Ate Jamaica. Matalino kang bata. Kaya sana po sa mga gusto pa pong mag-sponsor sa amin, saka sa mga nag-sponsor po sa amin, sana po wag po kayong magsawang tulungan po kami. Inaayosan ka na, baby. Maraming salamat po. Welcome. Masaya kami para sa iyo kasi ayos na ang buhay nyo. Makakain na kayo ng maayos. Yan, marami ng mga nagtutulong sa inyo din. Mga concern sa inyo, di ba? May yung mga kasi sana vlog kayo. Wow, si baby, ang sweet mo naman. Sana all. Sweet ng baby niyo. Ati baby MJ. Bless. Bless. God bless. Oh, bait naman ng baby MJ na yan. Yan.
Ang cute. Ayan po mga kalingap. Ayan po, may ano na sila. Dito po yung lote, malaki-laki din. Ang lote, itong anong to, nakakulong ano. Ito yun. Ito yung lote na binigyan ng barangay. Okay. So ito po pala mga kalingap yung binigay na lote ng barangay sa kanila. So ito ay donated ng barangay para kila Jamaica. Shout out sa barangay Mambungalon. Magandang proyekto ito para sa mga mahirap na kagaya ni Jamaica. Oh, bless ka, dali. Oh, God bless. Oh, nasaan pa yung iba? Ito yung mga karpentero, magigiting na karpentero. Lingap yung terrace. Yan. Tapos dyan, 2 kwarto, CR, kusina, at balkon. Ano po? Balkon. Sala. Yan po yung magiging bahay nila. Ang kwarto doon. Doon. Opo, doon po. Yan, mga 2 po. Para mas okay po mga kalingap. So, salamat kuya sa ano. Oo. Sa ano. Po, at dire-diretso na ito. 20 days lang kuya. 20 days. Ito ko pipilitin ko 20 days. 20 days patapos natin para makalipat na agad sila Jamaica sa mas magandang bahay. Ito pala yung balkon, ano po? Hanggang dito. Balkon. Itong pinaka-balkon. Balkon, parang terrace, ano po? Hindi Terrace. naman ako ma-adjust doon na nga pwede kasi may bubon. Kaya iba hanggang may space lang kukunin ko para lumaki lang ang balkon nila. Opo. So ito may Yung bahay- balkon, yung- terrace. Mga kalingap, magsisimula agad. Simula agad ng pagputol ng mga bakal. Ito mga simula agad. Ito po yung mga semento po, mga kalingap. Bukas po babalik pa itong truck na ito kasi kulang pa yung mga diniliver nila, mga kalingap. Talagang ano po ito, nakakatuwa at masarap sa puso na makatulong tayo sa kapwa. Ayan, mapabahayan natin mga kalingap. Ito na po yung sinabi natin na promise natin na tayo ay isang tunay na kalingap na tutulong sa kapwa na nangangailangan. Ayan po. Ito po yung ating advocacy, dedication na makatulong po sa kapwa natin na kagaya nila Ate Jamaica na noon po ay nung nakaraan po ay sobrang nakakaawa. Talaga ngayon po mabibilis na na sila, so medyo hapon na din po, kaya bukas na ito, talagang 20 days po yung nila binigay na due date. 20 days yari na yung bahay ni Jamaica, mga kalingap. Ay nila mga kalingap nung una silang matagpuan, ngayon nakalipat na, papabahayan na natin. So wala na pong gamit dito, wala na yung lutuan, so malinis na po. Dito po talaga ako naawa mga kalingap. Dito sila natutulog, binababa lang nila nito. Kapag matulog sila, binababa lang nila ito. So ngayon po magkakabahay na sila. Tingnan mo naman po yung mga bubong talaga. Sobrang sobrang nakakawa. Pero salamat sa Panginoon talaga. Salamat po, at may mga nagtulong din. Syempre salamat kasi may tinuro sa atin ni Ate Nalin, kapatid po ng asawa ko, kalagayan nila. Ngayon po matutulungan na natin po sila. Jamaica, punta muna kami, mauwi muna kami ha. Sige po. Maraming salamat po. Ingat. Ingat din kayo dito ha. Laging isasara ang pinto ha. Ingat. Alinisin natin si baby.
Na anong kinain yan? Nagkain pong biskuitas pero Biskuit. Naginom mo. Malakas pa lang kumain si baby mo. Ay si baby, si kapatid mo. So yan, ingat lang kayo dito. 20 days nakakalipat na kayo sa magandang bahay. Maraming salamat Kuya Alvin. Ingat ka po. Si Lord na po bahala sa inyo. Saka po sa mga nag-sponsor po sa amin. Welcome. Maraming salamat po. Welcome. God bless ha. Linisan natin si baby. Alisin natin yung ano. Pupunasan ko na lang po yun. Sige na. Oo. Laging lang lilinisin si baby. Sige, bye-bye. Bye-bye. Salamat po. Ingat. Sabihin mo mayroon na pong lambat. So ito mga kalingap, nilagyan ng lambat para medyo safe po yung balon nila pansamantala. Hindi makakaano yung mga bata. Yan mga kalingap, at kakausapin natin, gustong kausapin tayo nung nanay ni Jamaica mga kalingap. At kung tumatawag siya ngayon at di po natin alam kung anong sasabihin niya, pero tara po at kausapin natin. Ayan, andito na po. Ayan. Ayan po, at andito na po si ma'am. Ate Julie, kamusta po? At ano po yung concern natin ulit at napatawag po kayo? Gusto ko po sanang magpasalamat. Unang-una sa lahat. At sa puso po ako nagpapasalamat sa Panginoon na siyang nakakalam ng minimiti na aking puso. Hindi po talaga ako makapaniwala. Speechless po kasi ako. Di ko alam na kung totoo na po talaga to. Kasi po sa isang iglap lang po nagbago yung sitwasyon ng mga anak ko doon. Nagkaroon po sila ng pag-asa. Hindi na po nila mararanasan yung gutom. Hindi na po nila mararanasan yung mapasok sila sa eskwela na walang laman ng tiyan. Hindi na nila mararanasan yung magiging sila ng gamit ng papel, ng lalapis para makasulat. Hindi, at saka basta po, hindi po talaga ako makapaniwala. Akala ko nga po nananaginip lang po ako. Kasi habang pinapanood ko po yung ng mga anak ko, halos para po bagang biglang kumain yung pakaramdam ko. Nagkaroon po ako ng pag-asa. Parang pumasok agad po sa isip ko na parang mali po talaga yung decision ko. Kasi parang pong nakalimot talaga po kasi sobrang stress na po sa buhay. Pero ngayon po, dahil po sa inyo, kay Maitri Dalin, kay Kalingap Alvin, at sa mga sponsor, nabago niyo po ang masamang naisip ko. Ngayon po, ramdam ko po kasiyahan ng mga anak ko sa Pinas. Ngayon po, na dati po, ang nararamdaman ko dito, halos ang sakit ng dibdib ko, sakit ng ulo. Na halos wala na po kong maisip na solusyon. Pero, bigla na lang po parang pinaramdam sa akin na parang bigla ko pong naisip yung mate ko, na i-share yung problema ko. Ayun na po pala, yun pala yung way na magkaroon pa pala po ako ng pag-asa na di ko akasan ang aking buhay. Sa lahat-lahat pong tumulong po sa aking mga anak, maraming salamat po. Ngayon po, parang less stress na po ako. Magana po yung pakaramdam ko. Tuwing magising po ako, naka-smile na po ako dito kahit sobrang pagod po sa trabaho. Di ko na po nararamdaman yun. Kasi sa totoo lang po, anak ko po priority ko. Sila po ang buhay ko. Pero ngayon po, binago niyo po yung sitwasyon nila doon. Ang guno po ako sa buhay. Magsusumika po ako dito, mag-iipon po ako para po sa mga anak ko. Tama yan. Mag-business na po ako yung pag-uwi ko po. Very good po, Ate Jolie. Okay, Ate Julie. Pasalamat tayo sa Panginoon, Ate Julie, kasi
kami mga ginamit lang din, mga sponsor. Siyempre ang lahat ng pasasalamat natin sa Panginoon. Ano Ate Jolie? At Opo. ayun po at nagsimula na po yung ano Ate Julie ha, yung pabahay natin doon sa mga anak nyo ano, doon sa lugar nyo. Pinapabahayan na natin. Opo. Maraming salamat po. Alam niyo po, hanggang dito po, Kalingap Alvin, madami po sa aking mga nag-advise, mga nag-ano po sa akin. Hindi po talaga ako makapaniwala na kahit sa mga kamag-anak ko po, di ko po nararamdaman yun na nagmalasakit sila sa akin. Pero yung mga, ngayon po, ang dami pong nag-ano sa akin dito. Pinapalalanan ako. Nararamdaman ko po na talaga pong hindi ako nag-iisa. Sabi nila sa akin, pag may ano ako, pag may problema, chat-chat sila, chat-chat daw po ako sa kanila, mag-share ako. Basta lakas ng loob lang po lagi. Opo. Maraming salamat po talaga pong hindi ako makapaniwala. Hindi po talaga. Maraming salamat sa Panginoon talaga Ate Julie. Ano? Opo. Lagi kong inuulit-ulit, kami ginamit lang, tutulong sa abot ng aming makakaya. At nawa Ate Julie, wag ka nang magbibigti diyan ha. Magkano lang yung 20,000? Ate Julie, magkano lang 'yun? Opo. Isang linggo lang ubos na 'yun. Kumusta? Ano nang plano mo Ate Julie ulit? Ano na pong plano niyo ulit? Ano ko po, tuloy po yung trabaho ko. Magsusumikap po ako dito at mag-iipon po ako para po sa mga anak ko. At pag uwi ko po dyan, magbe-business na lang po ako. Okay, tama. Yun po. Mag-iingat ka po dyan, Ate Julie. Kumusta ang trabaho niyo dyan? Nakasahod ka na po ba? Ay, hindi pa po. Okay. End of the month daw po dito napasahod. Okay, at salamat sa Panginoon. Marami din sa ating tumulong at para matulungan yung mga anak mo doon. Kahapon ay nilikas na namin. Kung napanood nyo naman po, kumpleto na. Halos kumpleto na pati yung sa pag-aaral nila, sa mga school supplies nila, uniform. Ayun na po, provide natin. Pati yung utang po na ninyo na sa tindahan na 5,000, nabayaran na rin po natin. Nakakahiya naman po. Okay lang po yun. Sobra na po ang tulong nyo. Okay lang po yun. Blessing. Hindi po talaga ako Oo. makapaniwala. Maraming salamat po. Yung pong tulong na yun ay para sa inyo. Ano po, inilaan sa inyo ng Diyos ang tulong na iyon. Kaya pasalamat tayo sa Panginoon. Tibayan nyo po ang loob nyo. At alam namin na mahirap yung trabaho mo dyan. So, magpakatatag ka na lang. At ang request sa iyo ni Jamaica po ay umuwi na kayo. Yung po ang request niya. Ano pong masasabi niyo po doon? Hindi po, mag-iipon muna po ako para po pag-uwi ko po may pagnegosyo po ako para Okay. sama-sama na po talaga kami dyan. Okay. Okay. Kung yan po ang desisyon nyo, mag-iingat lang po kayo dyan. Kung ano man problema po ulit, tumawag lang po kayo. Tutulong naman po kami sa abot ng aming makakaya. Ate Julie. Opo. God bless ha. At tibayan mo lang ang loob mo. God bless din po. Pag-pray mo din kami. Opo. Opo. Maraming salamat po. Hindi Okay. ko po talaga ito makakalimutan. Okay, Ate Julie. May Trinalyn, maraming salamat. Kalingap Alvin at sa mga sponsor, ginawa po kayong instrumento ni God. Maraming salamat po. Nagkaroon po ako ng pag-asa, pati po yung mga anak ko. Maraming salamat po talaga. Welcome. Sige po. At okay na po Ate Julie ha. Huwag ka na pong umiyak. Happy na po tayo. God bless po. So yung mga kalingap, maraming salamat po sa panonood. Siyempre, at huwag po natin kalimutan na i-shout out yung mga tumulong sa atin. Sige Ma'am Buena, ikaw na mag-shout out. Shout out po pala, maraming salamat po sa inyong lahat. Sir Mio ng Pasadena, Houston, Texas. Ayan. Julie, Jackie, and Rhoda from Jacksonville, Florida. Ma'am Margaret, nagpadala po siya ng mga dilata.
Maraming salamat po. Nanay Noemi Custudio ng Canada. Ma'am Flor, shout out po. Virgie Manuel from Libmana. Shout out din po kay Sir Jaime Lano of Micro Ant, Florida. Ma'am Rusi Pabaira, shout out. Sir Rigi Pandungan and Manay Meldy Pandungan. Ma'am Erna Diano na nasa Kuwait, ingat po dyan. Ma'am Larinda from South Korea. And of course, hindi po natin makakalimutan sila Kuya Rene and Ate Ate Lani. Lani. Maraming Thank salamat you. po sa Thank you. pagsuporta po. Maraming salamat po talaga sa panonood, sa pagsuporta. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang pag-rescue, pagtulong natin sa mga kababayan natin nangangailangan. At huwag din po natin kalimutan mag-subscribe sa mga Kalingap, Val Santos Matubang, kay Kalingap Prab po, at syempre kay Kalingap Prab, kay Ate Edna, at syempre sa channel ni Ma'am Wena, may Ma'am channel Wena. po siya. Yan, God bless po sa ating lahat. Bye-bye po. Bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi nyo makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso, matulungin, yan si Kalingap.